Umpisahan natin sa pag-e-edit. Pwede kayong mag-install ng PixArt or Pixilab. Nasa sa inyo yun. Pero ako, ang ginagamit ko ay Pixilab. Kaya sa Pixilab tayo. I-click ang Pixilab. Then yung tatlong tuldok sa upper right corner. Image size. Then custom arrow. Then piliin natin yung YouTube thumbnail. Then press OK. Ayan yung pang YouTube thumbnail. Yun, mag-uumpisa na tayo mag-edit. Hanap na kayo ng picture sa gallery nyo kung anong gusto nyong gamitin. Ayan. Ganyan lang. Edit. Nasa sa inyo yun kung paano nyo i-edit. Ako ganito lang, simple lang. Ayan, kapag tapos na kayo mag-edit, i-save nyo na siya. Save as image, save to gallery. After natin mag-edit ng thumbnail na gagamitin natin, ilalagay na natin siya sa video na gusto mong paggamitan ng thumbnail na ginawa mo. Let's go! Ngayon naman ay pupunta tayo ng Google Chrome. Ita-type lang natin dito ang YouTube Studio. Then click YouTube Studio. Pag nasa YouTube Studio ka na, punta ka sa videos na in-upload mo. Then, click mo yung videos na paggagamitan mo ng thumbnail. I-click mo yung lapis. Then, isa pang lapis. Then, click mo yung custom thumbnail. Then, ilagay mo yung thumbnail na ginawa mo. Then, click mo yung save. Ayan. After yan, ayan na, may thumbnail ka na. Tapos na ang ating tutorial. Thank you. Sana po ay nakatulong ang aking maikling tutorial sa inyo. Thank you po. Please like and subscribe po.